Panginoon, pangako. Praise the Lord. At tayo may mga minamahal at tayo dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat po sa kalagasan taglay po namin sa mga oras ito. Buhay nagmumula siya at pagkakataon binibigay po sa aming mahal na Panginoon. Kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyong sa buong magdamag, mahal na Panginoon. Malapaybaw po lahat sa padalangin na aming ginagawa ng Evangelista, Walde Estrada, Almeda. Humingi kami kapatawaran sa mga kuminasupon sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa aming mga Panginoon. Huwag mo nawatin na ang minagawa pagkasala ko ng puso nagsisisi sa oras ito. Gawin mo kami karapat-dapat tumanggap ng iyong mga salita, mga Panginoon. At sa iyong pag-aaral ng mga salita, lagi sa aming salita, padabang lingkod sa kanaan, wala magagawa. Basahan lamang, alikabog lamang sa harapan.
with gamito yung dalang papalang espiritual. Sa mga kapatid sa dako ito, lalo na po naman ang mga bisita. Pagpalain mo kami lahat sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, kami cast out in the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal, mga iba po lahat sa paitulutan ng ating pong beloved preacher. Ako po batin sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Maging sa ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa banal na gawain ng ating mga Panginoon. Overnight prayer po. Buong magdamag. Talagang mula kagabi hanggang ngayon, palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal ay turo ng mga pastor. Talagang sa pagsaganap natin ng mga bagay na yan, pinagpapala ang mga anak ng Diyos. Palagpakan po natin ang mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ating po kayo po ay aming pong welcome. At ito po pinanguna po natin pong ating beloved evangelist Will Estrada Almeida, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. At kayo po mga minamahal ay magpatuloy at upang nasa ganun kayo po ay lubos sa pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Ano pang po yung kalagayan? Saan pa kayo naroon mga minamahal ay kayang-kaya kayong tugunin ng ating Diyos na buhay. Amen? We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Will Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. At sa kanila pong mga anak, mga minamahal, talagang nandiyan kanilang pinangungunahan ng iba't iba napakaraming banal na gawain worldwide. Amen? At sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, siwang po natin po beloved preacher, sa kanyang mga anak, ating beloved Pastor Vines, ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal. Praise the Lord. Atin na po kunin yung ating po mga Biblia at ang ating po mga kwaderno at ating itala yung ating po pag-uusapan. Dito sa ating unang talata, unang Pedro, ang kabanata ay 5, talata ay 8. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng unang Pedro, kabanata 5, talata po ay 8. Ito po ang nakasulat. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na dyablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na umahanap ng masisila niya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, alam na natin ito. Memoryado natin yan. But ano ba ang mensahe ng mahal na Panginoon sa oras natin? Pamagatan po natin yung ating pag-aaralan, Christians blind spot. Alam po niyo, pag sinabi natin blind spot, mga minamahal, ito po yung mga minamahal is not about failure to be attentive. Hindi ito mga minamahal tungkol sa, nakatulog ka. Hindi ka atento sa ginagawa mo. Sa aming mga driver, mayroong tinatawag na blind spot ang mga kotse or yung ating sinasakyan mo. Hindi lahat nakikita mo, di ba? Sa truck, for example, yung parte dito, hindi mo alam kung ano na nangyari dyan. Amen. So, yun ang tinatawag natin blind spot. Hindi abot ng iyong paningin. Kaya nga sinasabi na, advice nila sa atin, kapag tayo mga driver, pag mag-exam tayo, bago ka sumakay, ikutin mo yung kotse or truck mo. Baka may batang sumot dyan sa gulong na yan, niyakap niya yung gulong, pinandar mo, ay madidisgrasya. Because of that so-called blind spot. Anong ibig sabihin itong blind spot na ito, mga minamahal? Ito po, mga minamahal, are sometimes dumarating sa buhay ng Kristiyano na gawa ng kaaway na mahal na Panginoon, ura-urada na hindi mo alam, hindi ka nakapag-prepare. Amen. Hindi ka nakapaghanda, walang anumang mga preparasyon. These are dangers, these are problems that we were caught unaware. Hindi natin alam. Kaya nga, bigla, blind spot nga eh. Amen? Hindi mo natunugan na darating pala yung problema na yan. Palakpakan po muna natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng ating talatang nabasa mga minamahal,
Be sober, be vigilant. Ang sabi diyan, kayo'y mga pigil, kayo'y mga puyat, ang inyong kalaban na dyablo ay ganyan liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila. Ito po, mga minamahal, ay ginagawa niya talagang anything para ikaw ay hilain papunta pabalik sa impyerno. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po, mga minamahal, ang kadalasan kapag hindi tayo nakapaghanda, madali tayong bumibigay. Kaya nga sabi ng Biblia, mga minamahal, kailangan pag-aralan natin ang mga bagay nito. Anong gagawin natin para yung mga bagay na yan, kung tayo po ay binato ng palaso, ng tinatawag nating area na kung saan blind spot dumarating, hindi mo alam, ay yan po, mga minamahal, malalaman natin kung paano gagawin. Ang advice ng mga talata, sabi diyan, be vigilant. Amen. Amen. Ang sabi diyan, kayo ay dapat mapagbantay. Paano gagawin natin pagbabantay, mga minamahal? Ito po, mga minamahal, ay dahil doon sa blind spot na yon, doon dumarating ang mga palaso na hindi natin nasasalo. Amen? Dahil hindi nga natin alam Kaya nga sabi diyan, anong gagawin natin? What to do when trials appeared in front of us, which passes through the blind spot? Kapag dumating sa atin yan, anong sinasabi ng Exodo? Kindly, dito sa aklat ng Exodo, ang kabanata ay 14, talata 19 hanggang 20. Amen. Amen. Ito pang nakasulat. At ang anghel ng Diyos na nasa unahan ng kampamento ng Israel ay humiwalay at napasahulihan nila. At ang haliging ulap ay humiwalay sa harapan nila at lumagay sa likod nila. At lumagay sa pagitan ng kampamento ng Ehipto at ng kampamento ng Israel. At mayroong ulap at kadiliman. Gayon may binigyan sila ng liwanag sa gabi at ang isa't isa ay hindi nagkalapit sa buong magdamag. Ipalakpak ang napakalakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam po ninyo, mga minamahal, sa mga anak ng Diyos, lahat ng anak ng Diyos sumigaw ng Amen. Sa lahat ng mga anak ng Diyos, ang pangako ng Diyos kailanman hindi po ito nagbabago. Amen? Amen? Na ang sabi ng talata, mga minamahal, kapag ikaw ay dumating man sa oras na ikaw ay palasuin ng kaaway ng mahal na Panginoon, whether it is coming from in front of you, back, or in your blind spot na area, ang sinasabi ng talata, mga minamahal, hindi niya papayagang makalapit sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung titignan niyo yung paano nangyayari yan? Paano tayo pinag-iingatan? Di ba sometimes alam natin, ang anghel, may anghel na nagbabantay sa akin. Tingnan niyo kung anong ginagawa ng anghel, mga minamahal. Kung ating mabasa. At ang anghel ng Diyos na nasa unahan, di ba, sa prior that, sabi niya, bago ka pumunta doon, paunahin ko ang aking anghel. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, pag sinabing paunahin niya, lahat ng dadaanan mo, process na yan. Lahat ng hadlang na para ikaw ay hadlangan yung pinangako niya sa iyo, process na yan. Sapagkat nauna ang kanyang anghel upang ikaw ay pag-ingatan, upang ikaw ay kanyang samahan patungo sa kanyang ipinangako sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Brother, ang dami-daming hadlang, ang dami-daming mga hurdles na aking nakakaharap. Sometimes nahihirapan ako at ayaw ko nang humakbang. Bibigay na ako, ayaw ko na. Amen? Kapag ikaw ay pinangakuan ng mahal na Panginoon, asahan mo na hindi ka bibitaw mag-isa diyan. Amen. Sasamahan ka na ng kanya. At ito pang puntos diyan, mga minamahal. Bakit siya nauuna? To make sure na ikaw ay protected. Ano mang mga gawa ng palaso, kaya-kanyang harangan yan. Amen. Pero kung titignan niyo, mga minamahal, sabi diyan, sa unahan ng pamilya ng Israel ay humiwalay na napasahulian nila. Nung paparating yung kalaban galing sa likod, ang anghel na nasa harap, iniwanan niya yung nasa harap, pumunta siya sa likod. Anong ibig sabihin, mga minamahal, ng talatang yan?
ang anghel ng Diyos sa ating buhay bilang mga Kristiyano, kung saan nanggagaling ang trouble, kung saan nanggagaling yung palaso ng kaaway, kung saan nanggagaling ang isang gawa ng kaaway upang saktan tayo, doon pumupunta yung anghel para protektahan ikaw at ako. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi diyan, humiwalat na pasuli na, at ang haligi ng ulap ay humiwalay sa harap nila at lumagay. Nakita nyo, grabe. Amen. Amen. Kung paano tayo pag-ingatan ng Diyos. Kaya tayo nagtataka mga minamahal, bakit kaya may mga supposed to be, may mga problema na hahadlang dyan, bakit inaayos na malaman? Sabi ng patuto ng ating bilabado ng preacher kanina, yung ating mga kapatid talagang hindi na siya matatanggap doon, tatanggalin na siya sa kanyang trabaho. Pero bakit siya tinanggap? Because God is sending His angels para tayo ay pangunahan sa bawat ipinangako niya sa atin. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kung makikita natin ang ginagawa ng anghel, sa atin noon, nung tayo po mga minamahal, kilala tayo nagbabasketball. Ang tawag natin dyan, man to man. Amen? Kung nasa ng kalapang gumagano ng anghel, mga minamahal. Amen? Para pag-ingatan ang kanyang mga anak. Hindi makakalapit. Amen? Kaya nga sinasabi dyan, mga minamahal, maswerte ang mga anak ng Diyos. Ang pagiging anak ng Diyos, hindi po ito disgrasya. Ito po'y grasya galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay pupunta doon at ipamalita ang tungkol sa kalooban ng mahal na Panginoon, hindi ka dapat nahihiya. Bakit? You are announcing good news. Ikaw ay nagsasabi sa kanila ng isang mabuting at magandang balita. Hindi ka nagpunta doon para humingi ng kanilang awa. Hindi ka pumunta doon upang kumbinsin sila sa bagay na hindi nila kakailanganin. Kakailanganin nila. All you have to do is tell them how Jesus loved them. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ganyan ang ginagawa ng mahal na pastor. Sabi niya, magkrusada tayo. Amen? I-share niyo ang salita, mahal na Panginoon. Kung paano maglingkod ang Kristiyano, it is not your job. All you have to do is just to share. Do the simple and the complicated, ibigay mo yan sa Diyos. Ang ginawa ni Moses nung sila ay lumipat, tumawid sa mapulang dagat, ang ginawa lang niya, itinuro lang niya yung kanyang tungkod. Ang naghati ng dagat, hindi naman si Moses ang gumawa nun ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kung paano magbago, kung paano maglingkod ang Kristiyano, hindi mo yan trabaho. Ang trabaho mo ay i-share ang salita ng mahal na Panginoon. Kung maniwala siya, tinawag siya ng Diyos. Kung hindi siya naniwala, ibig sabihin hindi pa siya tinatawag ng mahal na Panginoon. Hindi ibig sabihin titigilan mo na siya. Amen? Amen? Hanggat bukas ang pintuan ng kaligtasan, tuloy-tuloy ang ating pag-imbita. Tuloy-tuloy ang ating pag-share ng banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Mga awit, ang kabanata 91, talatay 10 hanggang 11. Kylie. Aklat po ng mga awit, kabanata 91, talatay 10 hanggang 11. Ito po ang nakasulat. Walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya ay magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Amen. Marami na po tayo, mga minamahal, na talagang na-experience. At recently, yung mga Hapon aking pong mga kinausap dyan sa Baguio City. At they are really interested na talagang mag-aral dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, ino-open na yung turismo sa Baguio City. Actually, in fact, yung ating yung airport dyan binuksan na. Magsimula sa December 16. Tingnan niyo yan, but the point is, yung pinagdaanan natin for 2 years, na even the whole world was shaken,
Sila po, buong mundo ay talagang nanginig, niyanig. Amen? And millions. Grabe ang namatay. Amen? Pero the point na bakit tayo, mga minamahal, masabing walang vaccine. Amen? Pero bakit buhay? Hindi nyo naiisip yan, mga minamahal. Amen? Wala ka namang ginawa. Hindi ka naman nanahimik sa bahay mo eh. Tuloy-tuloy naman ang ating pagdalo sa banal na gawain. Despite all yung mga ginagawa nilang mga hadla, hinaharang, ang Kristiyano hindi naman tumigil. Pero sa pagsagawa ng bagay na yon, nakikita natin na tayo ay pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sapagkat ang sabi ng talata, huwag kang matakot kapag ginaganap mo kanyang banal na kalooban. May mga takot tayo, galing sa blind spot. Sometimes, hindi natin namamalayan, nandiyan na sa harap natin, problema na. Yung anak mo may karamdaman biglang nagkaroon ng nagka-problema, nawalan ka ng trabaho. Amen? Ang dami-dami. Yung ating mga kapatid, bakit nung nawalan ng trabaho? Dahil talagang tinanggal siya COVID-19, nandito nagpuri, kasama natin mga minamahal. Habang nagpupuri siya, mga minamahal, tataka siya, may message, tignan nyo na yung inyong ATM. Pag tingnan ng ATM, mayroon siyang sweldo. Matagal na siyang wala sa trabaho. Bakit? Kayang hipuin ng Diyos ang bawat puso ng tao. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, these are the promises na kung saan mga minamahal, despite na tayo po mga minamahal, talagang nandyan na, hindi naman perfecto eh. Amen? Tayo po mga minamahal ay talagang going to perfection. Nagkukulang tayo, sometimes mga minamahal, ang ilan di na nga makapagpuri. Amen? But we do not encourage you to do that. Amen? Bigyan at bigyan parati ang oras para sa ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But in cases, mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay kailangan nagmamadali sometimes, mga minamahal. Amen? Ay nandun pa rin ang pag-iingat ng Diyos. Bakit? May mga beloved workers tayo, ating mga pastor. Amen? Nananalangin, nakaluhod upang tayo lahat ay pag-ingatan, pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng nagagalak na meron tayong mga minamahal na mga gawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Totoo po yun mga minamahal. Dahil kung hindi, ang gagawin na lamang natin kada linggo lang tayo nakikita dito para lang sa ibang mga kongregasyon lang, ibang pananampalataya lang. Amen. So kapag na umaga, kanya-kanya tayo ng trabaho. Bahala ka sa trabaho buhay mo, bahala ko sa buhay ko. Sabi ng mga preacher. Amen. Tapos pagdating sa linggo, akala mo kung sino magsabi, hindi man lang magawang pangalagaan ang mga anak ng Diyos. Amen. But tayo, we are so blessed. Amen? Amen. Alas 3 pa lang eh. Yung ilan, may personal devotion pa. Amen? Alas 12. Ang ilan, mga minamahal, di pa natutulog. Talagang makita nyo mga tuloy-tuloy ang panalangin. Amen? Bakit? Yan ang dahilan kung bakit tayo pinagpalang. Hanggang ngayon, nakikita-kita pa rin tayo. Dahil ang Diyos ay mapagpalang Diyos. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano natin tatanggapin ang protection na yan? Nasabi diyan, kapag dumating sa blind spot, yung mga palaso ng kaaway, mga minamahal ni Satanas, mga kaaway, walang iba ni Satanas, mga minamahal, ay nandun pa rin ang pag-ingat ng mahal na Panginoon. Kindly, Exodus, Kabanata 23, talatay 20 hanggang 21. Amen. Amen. Ito pang nakasulat. Narito, aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. Mag-ingat kayo sa kanya at dinggin ninyo ang kanyang tinig. Huwag ninyong mungkahiin siya sapagkat hindi niya patatawarin ang inyong pagsalangsang sapagkat ang aking pangalan ay nasa kanya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng may gusto ng protection na sinabi ko sa inyo kanina, sumigaw ng praise the Lord. Totoo yun. Sinong aayaw nun? Amen? Ini-enjoy na natin yan. Sometimes sinasabi natin na kapag iniwanan mo mahal na Panginoon, mawawalan ka ng protection. Mawawalan ka ng provision ng kanya lahat kapag tayo may pangalan, pray lang tayo, tapos naghihingi ng kapatawaran, papasting,
pag tayo nilay hands, pinagagaling tayo, maski na grabe yung mga karamdaman. Amen? Amen? Pero anong kailangan mong gawin? Ang sabi niya, sa anghel na sinabi ko sa iyo, sabi niya, ang kailangan mo lang, behold, I send an angel before thee to keep thee in a way and to bring thee into the place which I have prepared. Take note, yung anghel na yon, dadalhin ka sa kanyang inihandang dako. Amen. Lahat tayo inihanda ng Diyos para sa doon sa buhay na walang hanggan. Amen? So, ibig sabihin, hindi lang Sabado, hindi lang Linggo, hindi lang Miyerkules, kasama natin ang anghel na yan. Araw-araw, 24/7, tayo'y kasama ng anghel na yan. Pinag-iingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nagtataka tayo, mga minamahal, bibigay ka na, nalalamig ka masyado, tisod na tisod ka. Pero bakit hindi mo magawang bitawan ang paglilingkod sa Diyos? Because there is that angel trying to pull you. Come on! Lakad! Abante! Until sa time na marating mo ang inihandang dako sa iyo ng mahal na Panginoon. Grabing pagmamahal ng Diyos. Next, sabi diyan, anong gagawin mo? Beware of Him. Mag-ingat ka sa Kanya. Lahat ng gising mo sabing amen. Alam po niyo mga minamahal, marami pong Kristiyano sa ngayon, dahil alam natin, sabi niya, ang Diyos ay Diyos na nagkatawad-tawa ng ating mahal na Panginoong Isus. Ang Diyos dati-rati Espiritu, ngayon nahahawakan. Ang Diyos dati-rati, pag siya'y banal, na kapag hinawakan mo ng isang tao hindi banal, magiging, di ba, mahawaan. Pero ang mahal na Panginoong Isus, nung hinawakan ng isang makasalanan na inagasan ng dugo, ay ang kasalanan hindi napunta sa kanya, kundi siya nabigyan ng pagpapala. Grabe! But the thing is, sometimes nakakalimutan na natin na yung ating sinasamba, yung ating pinaglilingkuran ay Diyos at hindi lang siya kumpare natin. Akala natin, tinatrato natin sa Kanya, sometimes parang kumpare, tindihan ako ng Diyos. Ay, pinapatawad ako ng Diyos, kaya okay lang. Iba pagpatawad ng Diyos. Amen. Ginaganon-ganon natin mga minamahal. Huwag na huwag nating kakalimutan na yung ating pinaglilingkuran ay Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo sa Aklat ng Awit, Kylie. Aklat ng Awit, Kabanata 145, talata 8. Amen. From the book of Psalms 145, verse 8. Amen. Dito po sa aklat po ng mga awit, Kabanata 145, talatay 5. Ito pong nakasulat. 45, talatay 8. Talatay 8. Ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at dakila sa kagandahang loob. Iyan ang ating parating ipinapalusot. Amen? Kaya maski na ako'y magkasala, ang Diyos naman ay Diyos na mahabagin. Ay Diyos na mapagbiyaya. Ang Diyos ay slow to anger. Amen? So, ang ginagawa ng ilang Kristiyano, mga minamahal, sometimes, para bang ginagawa na lang na maintindihan naman ako ng Diyos. Huwag natin kalimutan na yung ating Diyos ay Diyos. Amen? Hindi po siya bato, hindi siya kahoy, na katulad ng dating sinasamba ng maraming tao. Siya po ay Diyos na tumutugon sa panalangin ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang point yan, mga minamahal, ang sabi diyan, it's true that the Lord is gracious. Amen. Amen. Pero kapag siya ay nahabag, ang sinasabi diyan, siya ay full of compassion, siya ay slow to anger, siya ay great in mercy, hindi ibig sabihin okay nang magkasala ka. Kung ikaw ay nagkakasala, ang sabi niya, mahabagin siya, kinakahabagan ka niya, pero hindi ibig sabihin magkasala ka na magkasala. Siya ay handang magpatawad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But, ang sinasabi niya, kapag pinatawad kita, huwag ka nang bumalik sa pagkakasala. Amen. Nakita niyo yung mga may karamdaman, pumalapit sa Kanya? Sinasabi niya parati, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Huwag ka nang magkasala. Amen. Amen.
So, ibig sabihin, mga minamahal, pag sinabing Lord is gracious, hindi ibig sabihin na gracious siya, ay allowed ka na magawa ng kasalanan. Ang sinasabi niya, sa pagkakasala mo at lumapit ka sa Kanya, patatawarin ka niya. Amen? Mahabagin siya. Maski na sa totoo lang, hindi niya may tingin ang kanyang mata dahil sa kasalanan meron ka. Pero ang kinainisan niya ay hindi ikaw na makasalanan, kundi ang kinainisan niya ay yung kasalanan na nasa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sometimes nakita nyo, kung titignan niyo, sabi niya, hindi niya may tingin ang kanyang mata, hindi ang kanyang tenga, hindi niya mapakirinig ang mga panalangin. Pero bakit isang araw, hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos at nagkatawan tao upang ikaw at ako'y maligtas? Sapagkat mahal na mahal tayo ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Full of compassion. Naawa siya, naintindihan ka niya. Amen. Pero hindi ibig sabihin patuloy ka na magkasala. Pag lumapit ka, kayang-kaya kang kabangaman ng Panginoon. Slow to anger. Grabe, paulit-ulit sometimes yung mga Kristiyano mga minamahal. Sumusobra. Amen? Amen? Sometimes na talagang to the point na talagang hindi na, alam na nila na yan ay hindi ayon sa kalooban mahal na Panginoon. Ginagawa pa rin. But still, hindi nila tinatanggap kaagad ang parusa na kanila na dapat sa mga ginawa nilang pagkasala. Bakit? Slow to anger. Pag sinabing slow to anger, hindi ibig sabihin hindi na siya nagagalit kapag ikaw ay nagkasala. Amen? Binibigyan ka ng pagkakataon. Amen? Amen. Oo, totoo yun. So, napakapalad natin that every time we commit mistake, God is giving us time to repent. God is giving us time. Isang araw, babalik ka, magmamarch ka dyan, papunta mula sa ating walkway na yan. Amen? At babalik ka dito, muling magpupuri at maglilingkod sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sometimes, mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit malakas tayo ng loob, mga minamahal, na tayo po ay tayo mismo, hindi tayo nakakaintindihan. Amen? May mga Kristiyano na nag-aaway pa. Paano tayo makapunta sa labas at sabihin natin ang Diyos ay mahabagin kung tayo nakikita nila nag-aaway? Tayo hindi magawa mapatawad ang kapatid mo. Paano mo mapapatawad ang mga nagkasala sa iyo, mga tao na sa labas, kung iyong kapatid mo mismo dito sa banal na gawa, hindi mo magawang patawarin? Amen. Kaya nga sinasama niya, dapat ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, ay ginagawang ihimplo ang ating buhay sa loob ng ating pong iglesia. Amen? Whatever we do inside the church gives impact doon sa world, sa malabas na nakakakita. Kapag nakita nilang ang mga Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade, nagmamahalan. Kapag nakita nilang ang mga Kristiyano sa Jesus Miracle Crusade, kapag may problema, dinadamayan. Kapag may mga nakita nila mga minamahal sa Jesus Miracle Crusade, ay hindi pinababayaan mga magkakapatid, talaga sila ay nagtatan. Makikita nila, maganda palang maglingkod sa Diyos. Palabang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pero what is happening sometimes? Ngayon, ang ilang mga Kristiyano, they're only after their personal situation. Amen? I don't care. Ano ba? Bahala ka. Mas importante ako, lingkod, dadalo. Miyerkules dadalo, Biyernes dadalo. Mainit ako. You don't care for others. Tandaan nyo, hindi tayo iniligtas para tayo lang ang maligtas. Amen. Ang sinasabi ng Biblia, go ye into the world and preach the good news. To them that will be baptized shall be. Sila mga maliligtas. Sila mga mabuti. Yung mga ayaw pabautisman, sila yung mapapahamak. See, ibig sabihin mga minamahal, even the testimonies, once we have this, sabi ng aklat ng gawa, once na tinanggap natin ang banal na Santo Espiritu ng mahal na Panginoon, anong nangyari mga minamahal? We become witnesses. Amen. Pumupunta tayo sabi niya, Samaria, lahat ng kasulukang. Bakit? Because the purpose there is hindi lang ikaw ang maligtas. Mga taong pinili ng Panginoon. Sabi naman ng Panginoon, marami pang tupa ang wala sa kawan.
kinakailangan sila makapasok sa kawan. At pag sila nakapasok na, saka babalik ang mahal na Panginoon, kukunin niya ang kanyang banal na iglesia. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang yan na palagpag, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi parati natin, tayo po mga minamahal ay huwag makalimot na yung ating pinapanalanginan ay Diyos na buhay. Second, anong sinasabi ng talata doon mga minamahal? Balik tayo doon sa Exodo. Ang sabi dyan, Exodo 23 verse 20-21, kindly. Ang sabi dyan, next, beware of him, obey his voice. So, after beware, yung sabi niya mag-ingat, ang sinabi dyan, obey his voice. Lahat ng sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Ibig sabihin, pag sinabing obey his voice, do his command. Amen. Para ma-enjoy mo yung protection na ginagawa man ng Panginoon, hindi pwedeng tayo ay sarili natin ang masunod. Amen. Even in prayer, sinasabi ng mahal na Panginoon, thy will be done. Ang kalooban ng Diyos ang masusunod, hindi ikaw. Amen? Sometimes gustong-gusto mong pumunta sa disco, maging masaya. Pero yun ang dahilan upang ikaw naman ay mawala sa paglilingkod. Makita ka ng maraming tao, yung mga Kristiyano. At yung mga Kristiyano matitisod. Ang sinasabi ng Biblia, before you decide, make sure na hindi mo ikasasama. Amen? Kaya nga, because you are hearing the voice of God, voice of the angel, ang sinasabi diyan, ganapin mo ang kanyang banal na kalooban. Pakibasa mga kapatid, Deuteronomio, Kabanata 11, talatay 26 hanggang 28. Amen. Malapit na po tayo magtapos. Praise the Lord. Aklat po ng Deuteronomio, Kabanatay 11, talatay 26 hanggang 28. Ito po 26 hanggang 28. 26 hanggang 28. Narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw nito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala, kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, na aking inuutos sa inyo sa araw na ito. At ang sumpa, kung hindi ninyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo lilihis sa daan na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nangakilala. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Kung titingnan natin mga minamahal, other way of saying, ops, pumili ka anak. Ikaw ba ay gusto mo ba ang pasumpa o gusto mo ng pagpapala? Amen? Kapag pinagpipili ka ng mahal na Panginoon, ibig sabihin, the chances are in your hands. Amen. Nasa iyo. Kung gusto mong pagpalain ka, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, sundin mo ang utos ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Brother, ibang usapan. Kapag pinag-uusapan ay pagbibigay, pera ko yan eh. Amen. Hindi po pwede yan. Dahil ibibili ko ng gatas yan, ibibili ko ng bigas yan, ang mahal-mahal ng bigas. Amen. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, hindi niya kinukuha yung sayo. Ang kinukuha niya ay yung para sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Never na sinabi natin, pero lang kapag dating sa special offering. Amen. Pero lang pag sacrificial giving. Amen. Yung mga yun, o almsgiving, talagang galing sa bulsa natin yung para sa atin. But this is tithes and offering. Hindi atin yan. Yan ay sa mahal na Panginoon. Bakit para napakabigat? Amen. Kunin mo lang ang sayo. Ibigay mo sa mahal na Panginoon upang na sa ganun pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Even sa pagdalo sa paggawain. Even sa ating pupuri, pamumuhay ng may kabanalan. Dapat nakikita lahat yan. Hindi po pwedeng, di ba nakita niyo yung sinasabi natin, nung pinag-aral natin na kanang linggo,
Holy dapat ang paglilingkod. Buong katawan mo. Hindi pwedeng yung kaliwang kamay mo nagkakasala, yung kabila hindi. Hindi pwedeng yung paa mo nagkakasala, pero yung bibig mo, hindi ganon. Amen? Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng talata, it's your decision. Gusto mo ba ng mga protection ng Diyos? Provision ng mahal na Panginoon? Sumunod ka sa utos ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And third thing is, ang sabi diyan, balikan lang uli natin yung talata na yon, Exodus 23, talata 21. Ang sabi ng pangatlo, sabi diyan, mag-ingat ka sa kanya, dinggin ang kanyang tinig. Pangatlo, huwag niyong mungkahiin siya. Anong ibig sabihin ng huwag niyong mungkahiin? Ang sabi diyan, provoke him not. Huwag maging pasaway. Amen. Lahat ng hindi pasaway na Kristiyano pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, number one provocation na talagang maaasahan mo ang galit ng Diyos ay yung ating pinanggalingang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Amen? Alam natin yan mga minamahal. Amen. But just tingnan nyo dito sa aklat ng Isaiah, ating basahin mga minamahal para po sa kapakanan ng ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Dito sa aklat ng Isaiah, kabanata 42, talata 8. Kindly. Ito pang nakasulat. Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, ako ang Panginoon at ang aking pangalan at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba. Pag sinabing iba, hindi lang pinag-usapan diyan yung mga idols. Amen. Very specific yung idols. Pag tuloy mo, ang akin mang kapurihan ay sa inyo yung larawan. Yung mga ribu-ribulto, yan po mga minamahal. Clear yan. Amen. Sometimes kailangan natin mag-ingat dahil World Wide Web. Pero that is clear. Hindi mo pwedeng baluktutin yan. Amen. Hindi ako nagsabi niyan. Biblia yan eh. Amen. Sigurado ko kung ano mang gamit nilang Biblia, basahin din nila yung talatang yan. Siguradong yun din na mababasa nila. Kaya hindi natin po pwedeng i-tone down ang patungkol sa bagay na yan. Dahil hindi tayo nagsasabi niyan, binabasa lang natin ang salita ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata mo, minamahal, hindi ko ibibigay ang aking kaluwalhatian sa iba. Amen. Aside from graven images, ang sinasabi ng talata, yung bagay na para sa Diyos at unti-unti mo nang naibibigay sa iba. Attention mo supposed to be sa mahal na Panginoon, pero sometimes you're more focused on your business. You're more focused on your profession. You're more focused on your gadgets or whatever is it. Amen? Ang sinasabi ng talata, that is provocation. Nagagalit ang mahal na Panginoon dyan. And then you expect na napakagandang provision ng Diyos. You expect na grabe. Amen? Sabi ko nga mga minamahal, sometimes nasasabi natin, hindi ko deserve ito. Amen? Nabasa ko minsan sa ang gandang mensahe. Meron daw isang chief na nasa power, siya po mga minamahal ay opisyal pa ng gobyerno. Nung siya po inimbitan sa isang malaking pagtitipon, siya'y sinundo, pagbaba niya sa eroplano, mayroong taong naghihintay doon sa kanya. Amen? At pagkatapos noon, may biglang nagbubukas ng pinto sa kanya ng kotse, sasakay siya. Pagbaba doon sa airport, hindi siya dadaan sa normal na pilahan, nandun siya sa likod, special. Amen? Pagdating niya doon sa bino bago magsalita, ay binibigyan siya ng napakagandang baso pagbigyan na para sa kanyang kape. Isang araw, wala na siya, hindi na siya opisyal. Amen? Inimbitan ulit siya para magsalita doon, pero hindi na siya opisyal. Amen? Ang ginawa niya, mag-isa niyang sumakay sa eroplano, mag-isa niyang bumaba doon sa kotse. Nagtaksi siya papunta doon sa bino. Amen?
Ang ginawa niya, mga minamahal, nagpila siya. Hindi po pwede doon sa VIP na area. Nagpila siya. At pagdating niya doon sa bino, ang sabi niya doon sa guard, pwedeng pahingin ng kape. Sabi ng guard sa kanya, kumuha ka doon. Yung bendo machine, doon siya kumuha ng kanyang kape nasa styro. Tapos habang kinakape niya yun, doon niya naisip simula ng kanyang mensahe nung siya tumayo. Pagtayo niya, kinento niya yun. Sabi niya, nung dumating ako dito, ganda ng daan ko. Yung humingi ako ng kape, napakaganda ng ceramic glass ibinigay sa akin. Doon ko nalaman na yung glass na yon, yung magagandang eroplano na yon, yung mga taong respeto na yon ay hindi para sa akin, kundi para doon sa profesyon na meron ako. Sa power na meron ako. Sa kung anong pagka-opisyal meron ako. What I deserve, sabi niya, is this styro glass, styro cup. Yun lang ang akin. Yung magaganda noon, dahil para lang yun doon sa aking posisyon. So sinasabi nila mo minamahal, sometimes nakakalimutan natin ang bagay na napakahalaga. And that is you and you alone. Yun ang gusto ng mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag sinasabi mo, I don't deserve this. What do you deserve? Ano bang ini-expect mong deserve mo? Ang deserve natin sa totoo lang ay papuntang impyerno. Dahil makasalanan tayo eh. Di ba? So kung gusto lang natin ang ating deserve, pagsisigawan natin, I don't deserve this. You just deserve a styro cup. No, nothing special. Amen? Kung anong in-special na meron ka noon, those are temporary. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang kailangan mo lang ikaw mismo. Ano ang sarili mo para ikaw ay maglingkod sa mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But bakit despite kung totoo ang anghel ay nagbabantay sa akin araw at gabi 24/7, bakit may nakakalusot? Oh, yan tanong di ba? Akala ko ba hindi makakalapit sa akin? Bakit may nakakadanas ako ng mga pagsubok sa buhay? Anong sinabi ng unang Pedro? Kindly, unang Pedro, Kabanata 5, talata 10. Amen. Last 3 verses. Aklat po ng unang Pedro, Kabanata 5, talata po ay 10. Ito po ang nakasulat. At ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay at magpapalakas sa inyo. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tinan nyo bakit pala tayo po mga minamahal nakakaranas pa rin? Akala ko ba mayroong anghel? Amen? Bakit meron pang lumuluha pa rin ako? Amen? Sabi niya, true blind spot, pinaluluso ng Diyos sa mga trials, persecution, cause of pain. For sure, may purpose. May dahilan ang Diyos. Amen? Sabagat sometimes, mga minamahal, kapag, di ba meron tayong kasabihan na kapag tayo po'y humihingi ng kalakasan, hindi naman, malakas ka na. Hindi naman ganun ang ginagawa ng Panginoon Ang ginagawa ng Panginoon, kung humingi ka ng kalakasan, ang binibigay niya, problema to solve. Kapag nasolve mo yung problema, saka mo nakakamta ng kalakasan. Amen? Brad, ba't ko kailangan pang dumaan sa problema? Paano mo malalaman na ang Diyos may kakayahan na mag-solve ng problema mo kung hindi mo ma-experience magkaroon ng problema? Amen? So, ibig sabihin ng mga pasakit yan, sometimes nararanasan natin mga problemang meron tayo, mga minamahal, yan ay hindi para parusahan tayo. Yan ay para ipakita ang kanyang kapangyarihan na siya'y makapangyarihan sa lahat. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tanong dyan, kung gusto ng Diyos talaga na sila'y ang mga anak na Israelita ay papunta sa Kanaan, just a click, pwede silang makarating sa Kanaan. Pero bakit kailangan nilang maglakbay sa ilang? Dati for short period of time, pero umabot ng 40, grabe. Amen. Ang haba, bakit kailangan nilang pagdaanan yun? Because kailangan turuan sila. May purpose ang Diyos kung bakit may mga bagay na yan na kinakailangan matanggap ng mga anak ng Diyos.
Sabi ng aklat ng Romans chapter 8:28, lahat ng mga bagay na nangyayari sa akin ay para sa ikabubuti ng kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi lang ito yung mga magaganda. Amen? Even the pangit ones. Amen? Mga pangit na mga bagay na ito'y ikabubuti. Kapag yung magandang nangyari sa'yo, lumalakas ang yung paglilingkod. Kaya nga, nakakatayo ka dito, pinagpala ako. Ang galak na galak ka magpatotoo. Bakit? Pinagpala ka kasi. Pero kapag tayo po mga minamahal ay nandoon ang trial sa ating po mga buhay, sometimes napakabigat natin na magpasalamat sa Diyos. Amen? Amen? And then, that's the reason why kung bakit tayo po mga minamahal ang sinasabi, huwag kang tumigil, dumalo ng dumalo. Sa iyong pagdalo ng pagdalo, makarinig ka ng pangangaral, ay kaya ka pala nandoon na binabayaan na mabigyan ng mga pagsubok sa buhay, ay para ma-analyze mo na ang Diyos may kakayahang tumulong sa iyo. Panabahan po natin ang ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, tayo po sa ating po mga buhay, kapag tayo nagkakaroon, walang may saing, walang pamasahe, bakit ang iba mayaman, ay sila yung mga iba, ang dami ng kuti-kuti tap sa bahay nila, hindi naman siya naglilingkod. Ako, ni Christmas wala, ni Christmas light wala. Ang dami nating, sabi ng talata, yun ang mga tinatanong mo, ay yan naman tinahanap ng mga tao makasalanan mga hintil. Amen. At marami pa tayong gustong ipanalangin sa Espiritu, parating sinasabi sa ating mga Panginoon, my grace is sufficient in thee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang dami mong hinahanap sa Diyos. At Diyos, mahal na Panginoon, gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganito. Pero isa lang ang sagot sa iyo ng mahal na Panginoon. Iisa lang parati ang sinasagot sa iyo ng mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya parati, my grace is sufficient in thee. Yung tayo po'y magkaroon ng kaligtasan. Yung tayo po maminamahal magmana ng buhay na walang hanggan. Na wala man tayong milyon sa ating po mabuhay. But every time may karamdaman tayo, even cancer, even incurable one, we just go to God. We pray, we praise. And then after that, after lay hands, tayo pinagagaling ng mahal na Panginoon. No amount of money. Amen? Amen? Yan po mga minamahal ay wala pong amount na halaga, katumbas na halaga yan. Kaya ang sinasabi niyan mga minamahal, lahat ng bagay magsibig, niya ang tinawag sa alinsunod sa kanyang nasa. Pero ang sinabi ng yung first na talata, yung 1 Peter 5:10 kindly. Ang sabi ng 1 Peter 5:10, ang sabi diyan, ang Diyos ng biyaya na tumawag sa inyo kanya hanggang kalulatian kay Kristo, pagkatapos na kayo magkapagbatan sandali sa panahon, siya rin ang magpapasakdal. Amen? He will perfect you. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay may imperfections natin ngayon, kaya tayo mayroong mga pagsubok to perfect us. Amen? Magpapasakdal, magpapatibay. Grabe. Kung ikaw pala nakakaranas ng mga pagsubok sa buhay, ikaw ay tumitibay at magpapalakas sa inyo. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sinasabi parati ng talata, God will never forsake you. Hindi kanya iiwanan. Amen? Sometimes, akala natin mga minamahal, tayo po'y pinabayaan ng Diyos. Nagkakamali ka. Ang naririnig mo niya at pumapasok sa isip mo, hindi Diyos yan nagsasabi. Yung kalaban ng Diyos, wala iba si Satanas. Sinasabi niya, hindi ka na mahal ng Diyos. Hindi ka na nahiya. Hingi ka ng hingi. Prayer ka ng prayer. Puro ka request ng request. Ginaganon ka. Sometimes maisip mo, nakakaya na sa Diyos, hingi na ako ng hingi. Pride. Amen? Gusto ng Diyos, hingi ka ng hingi sa Kanya. Amen? Prayer ka ng prayer ka ng prayer. Kaya nga ayaw niya ibigay ang buong 3 taon na pagpapala. Ang parating sinasabi mo na Panginoon, day by day by day by day. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Bakit? Sapagkat kapag ang pagpapala mo is just for the day, you will pray that you have another the next day. Amen? At kapag ikaw ay dumating ang next day, again, bago ka matulog, you will pray for another blessing for the coming days. Bakit? Sapagkat gusto niya parating kinakausap mo ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, huwag niyong kalilimutan niya. May mga blind spot tayo, but don't worry. God will not allow that to come near us. Makikita mo, sabi ng Samson, makikita mo, 10,000 sa kanan, kaliwa, lahat magbabagsakan, pero never lalapit sa iyong tolda. Bakit? Nandun ang anghel, pinag-iingatan ka. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nadaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinapabayaan. Kaya naman ang buhay ko ay lalay sa'yo. Dumating man ang pagos, ako pa rin ay aawang mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong awang-awang pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalahating sakit. Ako'y aking titisig hanggang sa'yo babalik. Hallelujah, hallelujah. Ang buhay ko ito, Amen, ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y mapaghiwalay. Palagayin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat bangko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ito'y aking tinisig hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok ay nasa akin. Pangako mo'y lagi ako. Thank you, Lord. Ang puso ko'y umiibig sa dalahating sakit. Ito'y aking titisig sa'yo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, I'm po mga minamahal ng mga beloved viewers. Aming mga minamahal ng mga bisita. Tanggapin ninyo ang mahal na Panginoon. Hindi pinangako ang bukas na kaligtasan. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. Amen. God will provide you protection, provision, lahat. Kaya ipagkaloob sa iyo naman na Panginoon kung magtitiwala ka sa Kanya. Sa oras ito, mga minamahal, sumunod kayo sa akin, saan man kayo naroon. Taas niyo yung mga kamay, pigit niyo yung mga mata. Lahat ng aking sabihin niyo bilang pagtanggap sa mahal na Panginoong Isus. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako po ay makasalanan, walang oras na nakalaan sa iyo.
Subalit, binigyan mo ko ng pagkakataon ngayon marinig ko ang iyong mga salita. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sa ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tayo ngayon, kami na lamang po mga minamahal. Dumalangin tayo para sa ating mga minamahal na kapatid, tumanggap sa ating malapay noon. Dakilang Diyos ang ang pinagmamamalapay ng Jesus. Talastas mo bawat puso na yung mga anak, tumanggap sa iyo sa araw na ito. Ano man kanilang pangangailangan, dahilan ng kanilang paglapit. Ikaw tumugon sa mga kaparaanan, pagalimin ka ng karamdaman, baguhin kanilang mga buhay, ayon sa banal na kalooban. Pagpalay mo po sila, Panginoon, gawin mo silang tunay na Kristiyano, sa isip, salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang kanilang mga pangalan sa karatang buhay dyan sa kalangitan, sa puno ng kanilang mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming panalangin. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga panalangin personal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating lapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay taas. Tayo lumapit sa mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang pangalan ay pinakamamalapay sa padalangin na aming memorable lista. Word Estrada Almeida. Ayos yung salita, kapag ayaw maramdaman sa atong Espiritu, kayo magkaprepalay sila tanganong kaaway. Sa oras ito, aming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, high blood, lahat ng gawa ng kaaway, sakit sa puso, lahat ng mga gawa ng kaaway, rheumatic heart, kasaut, in Jesus' mighty name, hallelujah. Lahat ng mga pagbabahagi sa iglesia, pananamig, lahat ng gawa ng kaaway, kasaut, in Jesus' mighty name, we bind the power of darkness in the mighty name of Jesus, kasaut, in Jesus' mighty name, be healed, in Jesus' mighty name, amen and amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal, tayo po'y tumayo. At tayo po'y tatalon 3 beses at bilang pananampalataya na yung ating pong ipinanalangin na ito po yung ating natanggap. 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Lahat po muna na pumalakpak muna ng malakas, amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much to Jesus. Thank you so much to God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan po natapos ang ating pong pagkanasalita ng Diyos. To God be the glory. At tayo pinatako sa ating pong mga announcement. Narito po ating pong beloved elder, Brother Noel Braganza. Praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you sa ating beloved Brother Job sa mensahe ng kaligtasan. At tayo po mga minamahal ko'y darako muna sa ating pong special offering bago sa ating mga regular announcement. At ating pong i-update yung ating pong church project, mga minamahal ko na ating pong nililikom para tayo po ay makabili ng isang brand new video camera. At ito po mga minamahal ko, magamit na po natin, mabili na po natin this December. Amen? Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon para magkaroon po talaga ng improvement yung ating pong mga kuha, yung ating pong mga videos, mga minamahal ko na ina-upload, mga minamahal ko sa ating pong YouTube channel at sa Facebook, mga minamahal ko. Amen? Amen? Sino pong nagla-like ng mga ina-upload ng mga videos, mga minamahal ko, magsabi ng praise the Lord. Mahina yung praise the Lord, mga minamahal ko. Hallelujah. I-like po natin, mga minamahal ko, at patuloy po nating pindutin yung subscribers button, mga minamahal ko, para talagang lumaganap, mga minamahal ko, yung atin pong mga ina-upload na yan, mga minamahal ko. Hallelujah. Para sa kaluluwalhati ng mahal na Panginoon. At i-update po natin last October 16 hanggang November 23, tayo po ay nakalikom ng 24,720 pesos.
Last November 25, Friday, yung ating pong overnight worship, tayo po ay nakakuha ng 176. At nung November 27, mga minamahal ko, tayo po ay nakalikom ng 902 pesos at dumating na rin yung 5,000 na pledge, mga minamahal ko. At last November 30, that was Wednesday, mga minamahal ko, tayo po ay nakakuha ng 794 pesos. At meron po tayong cash on hand na 31,592 pesos. Amen. At yung mga pledges na na-receive na po natin, mga minamahal ko, ay nagtototal na po ng 20,000. So, open pa rin po, mga minamahal ko, ang mga minamahal ko, ang pagpi-pledge po natin para madagdagan po natin, mga minamahal ko. Ito pong halagang ito sapagkat ang ating pong tinatarget, mga minamahal ko, na yung branded, mga minamahal ko, na video cam, nabanggit ng ating beloved ordained preacher nung last Wednesday, mga minamahal, it's either Panasonic, amen, o kaya yung mga brand, mga minamahal ko, na nagko-compete talaga sa market, mga minamahal ko, para mas magandang branded ka. Alam naman po natin kapag ka-branded, mas maganda. Amen? Amen. At nagtatagal pa. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. So, dagdagan po natin itong halagang ito, mga minamahal ko. At mga minamahal ko, halaga para makabili na po tayo ng isa, o mga minamahal ko, madagdagan pa ng isa. Mga minamahal ko, at least dalawa. Ang sabi ng ating beloved ordained preacher nung nakaraang Wednesday, mga minamahal ko. Hallelujah. At narito na po, mga minamahal ko, ating beloved elder, ating beloved Brother Romy Benitez, para ipanalangin yung ating pong special offering. Praise the Lord.